natin, tignan natin kung anong mga nagaganap dito sa Pangil Road. Ayan, nandito tayo sa Pangil Road. Tanaw na tanaw ang Taal Volcano. Ayan guys, ayan, Taal Volcano. Ayan. Bubuksan natin ang bintana para matanaw. Ayan, yun o, kalbong-kalbo na o. Nya! Nya! Kalbong-kalbo na. Ayan, how many times na ako dumadaan dito, pero ito lang masasabi ko, napakaganda rito. Yan, kalbong-kalbo na oh. Kalbo nya. Yun oh, sarap maghagis din ng ano, lambat. Pag lutot na eh. Ang pating din. Oh, anong gagawin mo? Overtake ka? Alam mo na, ano yan? Yellow ang linya dyan. Tingin mo, yellow yan. Oh, yellow ha? Anak ng pating naman na, no overtaking pa mga ganyan ha? Nanyo ha? Oh, isa ka pa. Daming pasaway. Mga batang pasaway. Handang mamata. Rosas! Rosas. Ha? Rosas, handang mamatay. Rosas! Rosas. Nangyari. Welcome, Talisay, Batangas. Talisay, di ba? Ganda ng tanawin.